Si Istong nagwapuhon, wala dani ka-ispila. Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa. Nakahukom, manimbalan na lang siya. Nilarga sa Manila, sa Maynila siya nilarga. Damay putos ang iyang dala. Sa Maynila is watir ang Pinoy-anan niya. Kay dituan diwan-ig ang iyan na sistema. Isulot siyang trabaho na illegal delikadua. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa sabo og marijuana. Nadapan si Istong natiklo na disgrasya. Didala sa munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilang buwan, sa sunod sa ilang silda. Nalawas ibalabay, lawas ipatipatikan, iluwing-luwingan pa. Si Istong sa istorya, nagbaro na lang siya. Sa dawa nag-inusa,